Uh, so, ito po, uh, pag-usapan po natin. Kasi po, uh, madalas kong marinig na si PBBM daw ay mahina. Uh, weak daw pagdating po sa mga krimen. Ako, tumataas yung insidente ng uh, karasan, uh, rape, o pagnanakaw, ganun. So, parang merong ganung pinipintura sa utak ng mga tao. Okay? Uh, pero, naglabas po ng report ang PNP na hindi po yan totoo. Okay? ah uh, yung pinapalabas nila na lumalala yung sitwasyon ng krimen sa bansa. In fact, mas gumanda nga in the first six months ng PBBM administration. According po ito sa report ng PNP. So, ni-report po ni Azurin na incidences of crime went down from 112,000 noong 2021 to 105,000. Ito po yung huling anim na buwan ng taon. Okay? So, syempre, ganun tayo makukumpara. Six months, six months. Kasi anim na buwan pa rin lang din naman si PBBM. Index crimes, uh, ito po yung mga against persons such as murder, homicide, physical injury, and rape against property uh, like theft have also gone down by 8%. Okay? Uh, 19,484 in the same period. So, bumaba po overall. Yun. So, even though mas mababa, may, syempre, meron pa rin uh, yung theft is around 6,000, yung rape is around 3,700, Fiscal injury 2,600. Uh, yun po yung most frequent na report na krimen nung panahon na yun. Masama po yan. Syempre, kailangan aksyonan po yan. Pero bumaba bumaba po. Ibig sabihin, mas, mas nag improve po under doon po sa pamamahala ni PBBM. Kasi minsan pinapalabas sa media, pinapalabas sa Facebook na lumalala yung krimen eh. Kasi pwede kang mag-highlight ng isang storya, ng dalawang storya, limang storya, tapos papalabasin mo na gumagrabe na yung krimen. Pero hindi naman pala talaga. Ayun, non-index crimes were also down 5.98% to 86,000. Ayan, meron lang daw increase uh, in the Visayas. Ayun. So, nag-increase ng konti sa Visayas, pero, pero overall ay bumaba po yung pong mga non-index crimes. Ayun. Uh, Nag-improve din yung crime solution when a suspect has been identified and charged and has been taken into custody. So, gumaganda po. Gumaganda po. Sa report na ito, pinalabas sa Philstar, Pinalita din nila na ang focus daw ngayong 2023 ng ating kapulisan ay cybercrime. Tama naman po 'yan. Maganda mas i-highlight nila 'yan, magbigay sila ng warning sa mga tao, mas maging maingay sila about sa cybercrime kasi yan po ang uh, takbo ng technology natin. Diyan po maraming mga scammer, maraming mga masasamang loob. So yan po ang magiging focus ni uh, Police General Rodolfo Azurin eh okay? uh, kasi yung iba, pinapalabas, may destabilization. Eh, pero yung kapulisan natin, nakafocus dito sa mga ganitong klaseng krimen. Kasi talagang maraming mga loko-loko na gagamitin yung technology para makapanlamang ng kapwa niya. Hindi mo mapayagan ng ating kapulisan. Um, this year, the PNP shall focus on cyber crimes. This is the fastest growing transnational organized, organized crimes which affects hundreds of victims not only in the Philippines but in the world okay so nag-iissue sila ng mga advisory warning the public it also launched operations against ano to an authorized online lending agency that subjected borrowers to public humiliation and harassment kapag hindi nagbabayad okay uh, ito pa uh, meron ding mga illegal recruitment trafficking fraudulent job listings on Facebook. So yan, kailangan makasabay yung ating kapulisan para po matakot yung pong mga gustong gumawa ng ganyang krimen. Uh, meron ding uh, yung mobile phone users receive a barrage of scam text messages. Ito, ito, ito ha. Dapat sa NPC yan kinokontrol eh. Kasi pwede mo naman patigil yan sa Smart tsaka sa Globe. Diba kasi konti lang naman ang natatanggap nating text message mostly sa mga scammers pa galing. Diba ba hindi nila mapigilan from NTC mismo? Dapat kausapin nila yung NTC. Ang dali-daling, 'di diba? Kaya naman nilang i-monitor yan, kaya naman nilang pigilan yan eh. Hulihin nila yung mga nag nag spam na ganyan. O so tututukan din ng PNP yan. Um na daw yung SIM card registration. Pero sa totoo lang, lahat naman dumadaan sa sistema nila. Dapat pag nireklamo ko, itong number na to, pinapadala na ako ng spam. O, pigilan na nila yung number na yun. Napakadaling namang i-monitor niyan eh. Ay, eh, sa akin yan ang, yan, ng mga simpleng-simpleng bagay na kailangan ng solusyon ng kaagad. Um, ito pa. PNP will ha uh, will further enhance anti-criminality capacity and use of secure mobile artificial intelligence driven real-time technology against online criminals. The police will enjoy employ a strategic approach that incorporates more science into police operations by leveraging innovative applications or analysis and technology. Eh, dapat i-highlight nila 'yan. Sa totoo lang kasi mas nakaka mas may improve yung imahe ng ating kapulisan kapag mukha silang updated, mukha silang uh, nagigets nila kung ano po yung mga modern na problema po natin. Of course, nandyan pa rin yung mga normal na krimen, mga yung nire-report natin kanina. Pero itong cybercrime ay uh, isang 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 sektor na alam mong palaki. Kasi habang dumadami yung ang merong smartphone sa atin, mas dumadami din yung scammer, dumadami din yung mga maganda ngayon pa lang pigilan na nila, harangan na nila. Okay? So good job po kay uh, Sir Azurin. Sana po magtagumpay and sana ano, mas i ano niyo, uh, mas ingayan nyo pa yung pong pagbibigay ng mga advisory para malaman po namin kung ano yung mga posibleng mga scam, mga cybercrime para doon pa lang makaiwas na po. Uh, yung taong bayan Habang tinutugis nyo Yung mga tao behind dito So, yun guys Thank you very much po See you po sa next video po natin Tignan naman po natin Yung mga good news Huwag lang puro Mga negatibo Kasi meron namang magagandang nangyayari Okay? So, see you po sa next video po natin Hashtag bawal toxic Bye bye guys